Hello guys! Welcome to my channel! At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like and share lang guys. So guys, magmumukbang ako ngayon ng talbos ng kamote. Nilagang talbos ng kamote at talong na nilaga. At may kamatis, pipino, merong ginamos, saging, at adidas. Ayun guys. Paa ng manok na adobo. Syempre, with rice. So guys, ready to eat. Samahan nyo ako kumain. So guys, let's start to eating. Naghugas na pala ako ng kamay. Kain tayo guys. Talbos ng kamote. Sausaw natin sa ginamos. Talong. Ang sarap guys. Ang sarap ng ginamos. Naglagyan ko ng kamatis tsaka bombay. Kain tayo guys. Pipino. May langaw pa. Laghiyang langaw to. Paa ng manok. Adidas pala. Magsipilo ka ha! Dilaw na ipin mo! Sarap guys. Favorite ko talaga to, paa ng manok. We, di nga. Ang sarap. Dinapuan ng langaw. Pati langaw magmumukbang na rin. Sasamahan niya akong magmukbang. Hindi ko daw ito mauubos. Talbos ng kamote. Ang sarap guys. Tapos isawsaw na sa mahanghang na ginamos.
Sarap niya guys, oh. Ang laki-laki. Oh my God! Wow! Malaman. Tapos na yung kanin guys. Saging na naman guys. Ito saging. Ito guys, saging. Oh no.
Magsaba-saba. Ingay-ingay ng mga bata dito, guys. Di ako makapag-concentrate. Kasi dito, guys, Baryo Bata. Ang daming bata dito. Tawag dito sa amin Baryo Bata. Ang tigas. Madilim yung camera ko, guys. Ano lang kasi itong gamit ko phone na Realme C11 lang kasi yung phone ko, kaya madilim yung cam ko. Sinsa na, guys. Hindi tayo maka-afford ng magagandang camera dyan. Magtiis muna sa ganitong cam madilim.
It is. So guys, hindi ko na ito maubos. Kasi ano siya eh. Parang hindi siya masyadong ano. Haluto. Tsaka busog na rin ako kasi marami yung kinain ko, diba? May kanin pa. Guys, thank you nga pala sa 1K subscribers. Sa mga nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat. Wala talaga akong sawang magpapasalamat sa inyo. Kasi yung mga video ko, ano-ano lang, kahit ano-ano yung mga video ko, pero nag-subscribe pa rin kayo sa aking channel. Kaya thank you guys. Maraming salamat sa mga subscribers ko, mga followers. Thank you very much. Kung wala kayo, wala akong, hindi ako maka 1K subscribers. Guys, yung hindi pa nakapag-subscribe, sana subscribe niyo yung channel ko. Yan guys, busog na ako guys. Thank you guys. Thank you nga pala sa panonood. Tsaka guys, paki-like and share. Thank you very much guys for watching. Bye bye guys.